Formal ng ginaguraran kasud maa Setyembre 28 ang multi-purpose building asin covered court sa Sitio San Isidro sa Barangay Puro, Legazpi City. Na proyekto ni Kongresista Joey Sarte Salceda sa pakikipagtabangan kan Ako Bicol Party List. Para sa residenteng si Lola Estrella, ugma siya dahil may multi-purpose building nasa sa indang lugar na magagamit ng God lalo na sa mga panahon ng kalamidad. Por dahil sa Kapitan Mi na maigos, dahil kami pinabayaan tundo kay to. Sundo mo niya na nagbugtag siya, kikover ko kan San Isidro Puro. Padawa kami, digit sa San Isidro, tapos sa San Isidro Puro. Sigud kay punong barangay ni Casio Barrios Jr., tulong taon man napigkonstruir ang edipisyo. Nangunya nang pwede naman nindang magamit sa man iba-ibang aktibidad ninda sa barangay, lalo na tuyong pigbibisita ang probinsya ng kalamidad. Malaking tulong ito kasi para madali ang access ng mga tao. Kagaya noon, ang papasok dyan, dalawang kawayan lang para lipat ng boulevard o kaya makapunta sa boulevard. Ginawa namin ito. Nilagyan namin ng, kami muna nag-unang naglagay ng, nagpiling ng area and yung Ako Bicol dinevelop and nagkaroon pa nga ng isang bagong kalsada, yung straight na dyan sa Mayalab. Nagpapasalamat kami sa Ako Bicol and sa malaking tulong dito sa aming barangay. Siyempre, si Kong Joey din, may mga proyektong dinadala dito sa amin. Tay pa 100% tapos ang edipisyo, kaya hasta sa presente, padagos pa ang pagpapagayon kaini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.